が取れました海で船で釣ってるのようわかんない早いな、どんどん出てくる早い、もうこうやって船やってないからAyun, unang bitaw. 50 meters, pababa. Tingnan natin kung makakahuli agad. Ihawak kasi ng cellphone, medyo delikado. Ito mga 80 meters to 70 to 80 meters around ganyan. Dapat yung line mo dito almost 200 meters or 150 meters para umabot dun sa ilalim. Kasi yun nasa ilalim yung fish eh. So yun, isang side lang din naman pupunta namin. Ayun na, papunta na sila nun sa Abante kami lahat. Marami kami dito. Ang dami namin. ATM, around ATM. Ayun sila. Ano sa isang direction pupuntahan namin. Parang susugod ng gera eh. Sobrang talagang kung sila, talagang passionated. Yan nila, maaga kami. Alos 5 hours pa lang. 5 p.m. 5 a.m. Diyan na yung iba dyan. Kami kakarating lang din namin pero maghahabol kami ng huli. Nauna na sila eh. Hindi lang kami ng timbre. Nagdadrive ng bangka namin. So siyang magdi-decide kung stop or dito na kami o another side. Hintay-hintay lang. Ngayon naghihinay-hinay kami. Minor lang. Nahanap sa radar yung isda eh. Parang sa busy ka ngayon pare ah. Pre, malugi yung negosyo. Bakit lugi yung negosyo natin ngayon? Walang huli. Huli. Kaya na huli ngayon. May Yan ang business. Halos lahat walang kumikislap yung win eh. Walang kumikislap eh. Baka muna dyan ang tawag. Tanong mo ka. Malupit si Gwen, si driver may contact niya kung saan yung malakas. may asset. May asset eh. Assisto daw, di ba? Assisto. Kanina sabi niya. Ayan, tumatawag siya sa kuya. Sa loob. Ay sa... May asset. Lupit no? Astronaut ata yung asset sa taas na gawin eh. Siguro kung niluto natin to, nabusog pa tayo. Prito ba? Oo. Buwan yan eh. Tunang ba yan? Isang pamilya ng Sabah.
Inaanan lang to. Okay na. So yun yung guys, makikita nyo yung mga nasa tapat. Lahat yan namimingwit. Lahat yan mga talagang passionated na mga fishermen dito. May kompetensya. Sobrang dami nila, almost 30 or 50 na bangka ng mga nandito. Mataas talaga yung competition dito. Yun sa dulo, meron pa dun. Oh. Sobrang dami nila. Makikita nyo lang. Ang lulupit pa ng mga gamit nilang bangka. Sobrang mamahal. Shit. Kapalis. Diba? Tama tayo. Nakailalim daw ba? Ibang size ka. Ibang sita? Guys, konti lang yung huli ngayon. Medyo malakas alon, pero sakto lang, kaya naman. Medyo malamig. Konti lang na huli namin. Pero marami pang nagmimingwit ngayon eh. Sila. Kami pauwi na. May huli naman pero konti lang, sakto lang. Dito na kami. Ay, kakapagod. Ayun, nakapark. Yun, nahuli kami ng konti. Maaga kami ng konti, pero habol pa naman. Tabangga. Op. Okay. So yun guys, pauwi na kami and keep safe. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Anahong TV. And then, next time ulit, keep safe and God bless.